Lalagyan ko ulit. Si Piggy, gutom na si Piggy. Ito, ilalagay ko. Huwag niyo sasabihin. Ipon-ipon lang tayo, guys. Para sa ating kinabukasan. Oh. Ito. Oh. Oh, galing. Piggy. Gutom. Yan, si Piggy. Yun. Oh, regalo ko sa Salazar. Oh. Salazar, ang nabunot ko si Salazar. Salazar, kita mo na Salazar. Ang nabunot ko ay si Salazar.